going for the scuttle crab mark if it does spawn on that side or if he heads in that direction. And those early river wards are really becoming basically a mess. Meta decision in the higher MMRs, and I recommend most of you do it. Even if your laners don't do it as a jungler, get that ward down on the river, keep track of the enemy jungler around that level 3 area, and you can use that information to get leads of your own. And in this case, because the Lee Sin started on the blue, went to Grump, and then the topside scuttle to sort of play the cards and try either contest Kindred there or just secure that side of the map, and the fact that Kindred started red and is now heading down to the bottom side, Lee Sin shows up on that ward, and from here Kindred can make a play based on information that they have and that Lee Sin does not. You can look on the mini-map, he doesn't have his red buff, he has 12 CS, which means blue, Grump, and Scuttle. And so based on the timing of Lee Sin taking that Scuttle and Kindred paying attention to the mini-map, it gives them time to do the blue buff, do the Grump before heading to meet the Lee Sin at the red. Pay attention to the pathing here. Kindred does not walk the long way around. Why? Well, because if Lysandra had warded the topside river, it's highly likely that Syndra had warded the bottom side river, or someone had at least done that. And if you can see in Lee Sin's mini-map, that is the case. So if Kindred wanted to go the long way around, it puts him in a precarious situation of being collapsed on. So they simply leap over the wall and meet Lee Sin at the red buff, begins the fight, secures the red buff. Lee Sin has to flash over the wall. Kindred follows by flashing, but you know the Lee Sin's got that W to safeguard, so it might not be the best idea to chase. Nevertheless, it was a worthy attempt, and Kindred is also able to steal his raptors. And now the reason Kindred didn't go for that scuttle beforehand is because due to the 40-second respawn time on the marker, you want to wait until that mark respawns on the scuttle before you actually end up taking it, which will guarantee you getting that first mark. However, because Lee Sin was pushed out of that side of the jungle and probably went to his top side to do wolves, which of course we can see he did, Kindred can suppose that. Kindred then moves straight on down to the bottom side because the enemy bot is hard pushing and engaged in a skirmish with Kindred's bot lane. The Thresh is actually already dead, but fortunately the top lane Urgot is paying attention to the minimap, uses his TP, and they're able to secure 2 more kills. So this is really an amazingly good early game for a Kindred. If you can get a mark in the scuttle, which they do after the gank here, you can push the enemy Lee Sin off of his jungle and take 2 camps including a buff. You get a gank on the bot lane plus some kills. It's a really
strong showing, and the idea is now that you try and get to that 4-mark power spike that gives you upgrade to your abilities, as well as keep the pressure on the Lee Sin. And not only that, but because the Thresh won't be needed in the bottom lane, given that the skirmish just happened and everyone's dead, including his own ADC, who had to go back, he's roamed to the mid lane from the top side, so Kindred can assist with that after taking the scuttle and get a kill on the Syndra. It's a nice hook, it's a nice group effort, and boom, another kill. Literally the best possible early game you could want as a jungler, and Kindred also got 2 marks because they did mark the Gragas on the bottom lane when they roamed down for that gank. However, Lee Sin also plays this very well because he took his wolves, went back to base, and now he comes down to the bottom side, he gets his Krugs for that golden XP boost, and because the Thresh went mid lane and can be seen going back, it means that the Misfortune, being an immobile ADC, Gragas, Lee Sin, and Kai'Sa can easily take her out underneath the tower. Misfortune uses her flash well to try and at least survive or get other sums burned by the enemy. Lee Sin misses his Q, which forces the Kai'Sa to use her heal, but nonetheless, at least they're able to tower dive. And if you're the Misfortune, this is sa 9 pesos, alisin ng body toxins with Wilkins Pure. Unlike ordinary toothpaste, Colgate Total fights bacteria on teeth, tongue, cheeks, and gums for 12 hours. Be a recurring thing in this game. Pay attention to the location of the enemy. You also have to be able to read the map. I know ADC mains like to not do that, but paying attention to what the jungle and support wants to do in terms of the rest of the map is very important in how you handle your own lane. And so Kindred, now knowing Lee Sin had to go back to base and having done their own first buy already, means, well, look, that mark in the grump is spicy, it's just come up, I can just sneak in there and take it, right? Well, the most tilting thing known to all Kindred mains happens. Yes, the Tahm Kench has rotated from top lane and gets the last hit on the mark, which means not only do you not get the Grump, you don't get the mark, the Lee Sin shows up and now you're dead, which is the most frustrating thing ever. But at the same time, you have to pay attention to the fact that the Urgoddess pushed in won't be able to help you. The Lissandra is neutral with Syndra in lane and won't be able to help you. It is a bit unfortunate and unlucky, but at the same time, the play did have a chance of going wrong, which it did. And while Kindred is off the map, Lee Sin can then go and try and exert his own pressure to get a bit more lane advantage that they would have lost in the early game thanks to the Kindred and Thresh ganks. He goes mid lane and they're able to pick up a kill on the Lissandra just about. Kahit pareho tayong muti. Ayaw mo na tama na kahit puso'y tumalong. Bawat tingin ang babaliwalain natin sa ngayon. Mga hiling na pinaglipasan na ng panahon na ilubos na ang barya para ihulog sa balon. Ayaw mo na tama na kahit puso'y tumalong. Bawat tingin ang babaliwalain natin sa ngayon. Mga hiling na pinaglipasan na ng panahon na ilubos na ang barya para ihulog sa balon. Huwag nang mapasa
makikipaghabulan, lalo na't ganito, ni walang pupuntahan at malabong magtagpo. Yung para bang pelikula na wala ng katapusan at di na naintindihan yung kwento kong pag-trailer lang. Kaso ano, bakit sinong nanguna? Di na ba naisip na parehas lang tayong tanga? Di ako nanghusga, ako sadyang di natama. Ang hirap lang kasi ako ang lagi, kaya ako ang lagi mali. Ikaw ang lagi may alam, nagbulag-bulagan at lahat mapasaya ka lang. Oh, teka, di na dapat magbarter, di na dapat pag-awayan. Sabihin mo lang yung dahilan kung bakit naglaho damdamin mong tusong paikot sa pag-asa may tayo. Tama na siguro nga di naman sa pagmamayabang pero ako'y pagod na. So agad, di pa ba sapat ko? Tama na, tama na. Tama na siguro nga di naman sa pagmamayabang pero ako'y pagod na. So agad, di pa ba sapat ko? Tama na, tama na. Tama na, tama na. Tama na. Allison. Bakit ba kung kailan tayo naisip na bibitawan ikaw yung paraiso, diba? Okay lang magaling lang isa't hindi ka iiwanan, ikaw yung tahanan, diba? Kahagan pa din kita, sulyap ko mga ngiti mo magmula sa kabila. Ramdam ko din ng takot dahil ikaw ay nagdududa kung sigurado ka ba sa'kin, kung dapat bang ikaw ay maging akin at lahat ay isugal sa ditiyak na tatahakin mong landas. Iniisip na lahat ng tawa'y matatapos at biglaan na lang pupupas. Pagdating ng panahon, nakakalain ay ikukulong sa kahon, di iwanan pag nagkaroon ng pagkakataon. Kahit problemi mala ang bone nga ba mali kahulad nun, hindi ko sa iyo magagawa iyon. Kaya sa akin lang itugon, napansin mo patingin ko sa'yo ay walang kahambing, no. Bakit ba kung kailan tayo naisip na bibitawan ikaw yung paraiso, diba? Okay lang magaling lang isa't hindi ka iiwanan, ikaw yung tahanan, diba? Di ka pinipilit maniwala, pero alam ko ramdam mo diba tamang kilala kapag kasama, oo kakaiba. Mga gulo sa isip mo di alintana, kaya wag mababahalan na sumama sa'kin, sabay ka lang sa biyahe, wag kang bababa sa'kin, magtiwala ko, matakot man ganun ang talaga. Sasaluhin kita, dadalhin kita, ipapasan ka sa likod kapag napagod ang paa. Hindi ka mananalo kung hindi ka susugal sa loob ng puso, at lalong hindi kita sasalubungin para lang sumayang at iwan kang mag-isa sa mundong mapaglaro. Alam ko na gusto mo din, kaya wag kang magbibiro, malilito dahil tunay ang pag-ibig ko. Kahit saan man tayo napunta, di na hanang makikita. Kung ako
Papunta na, papunta na, papunta na, papunta na. Papuntahan ako sa lagi ng titapuan at nakot mo nang ipabukas. Papunta na, papunta na, papunta na, papunta na. Sulitin natin ang ibinigay sa tinang oras. May ng oras na natin iposas. Papunta na, lagi mo mag-dinidex. Naubos na yun ang katawag. Naubos na yung di pakakanit. Hindi mo ko mapapapay. Ganyan lang, isang ka na ba? Makita na tayo kung saan lang na. Kamang tumayo kahit malayo. Basta makita lang tayo na mahalaga. Hindi ako magdating at hindi ako magsundo. Kahit na nakapalit, kahit nahalik. Malangat nandito ka sa tabi ko. Pag nagbuhay ng positive at negatibo sa gitna. Doon mo malalaman lahat ay mahalaga. Teka nakabihis ka na ba? Huwag ka na magpaganda. Gusto ko lang malaman kung handa. Tapi papunta na, papunta na, papunta na, papunta na. Papuntahan ako sa lagi ng titapuan at nakot mo nang ipabukas. Papunta na, papunta na, papunta na, papunta na. Sulitin natin ang binigay sa tinang oras. May nang oras na natin ibosas. Papunta na sa kung bakit di makakapunta. Kahit masaan basta ka. Puso ko'y kumakapunta. Alam natin na kailangan mo na sasalo sa'yo kung ikay matutumba. Kahit pa ilan ang kilometro na akong mamasahe. Kahit pa matraffic aking lalakarin. Ayoko na na magsala dito sa amin. Gusto kitang makita kasi naman laging tinitigis mo ako sa mga days. I can see you sugot-sugot issue ng pain. Alam mong ikaw ang paborito. Marami lagi space sa akin phone para i-say mga pics mo. Pero alam mong hindi sapat na yun. Nanginip mo sa akin di paramdam. Dahil namimiss na akin na nasobra. Diyan sama ko na napag-ukulang wag nang ipalagpa. Wala akong magdating, wala akong masundo. Wala nang kapalit, kahit nahalik. Malangat nandito ka sa tabi ko. Pag nagbuhay ng positive at negatibo sa gitna. Doon mo malalaman lahat ay mahalaga. Teka nakapulis ka na ba? Huwag ka na magpaganda. Gusto ko lang malaman kung handa. Papunta na, papunta na, papunta na, papunta na. Papuntahan ako sa lagi ng titapuan at nakot mo nang ipabukas. Papunta na, papunta na, papunta na, papunta na. Sulitin natin ang ibinigay sa tinang oras. May nang oras na natin ibosas. Papunta na, papunta na, papunta na, papunta na. Papuntahan ako sa lagi ng tinapuan at nakot mo nang ipabukas. Papunta na, papunta na, papunta na, papunta na. Sulitin natin ang ibinigay sa tinang oras. May nang oras na natin ibosas. Sa ating dalawa pero ako lang ang may alam. Paalam sa'yo di na kailangan pa laala na nasuyapan. Salita ko lang aking mapaglarong kaisipan. Iniisip hanggang kailan sa tadhana'y makipagbiruan sa ideya na tayo at hindi sa panaginip lang. Kaya ganito na lang, nakakambagkani ka bang tinitingnan ka lang mabuti ng ganda.
lang kapag dumadaan biglang ang bagal na ng lahat. Mga kasuking hawi ng buhok na hulog agad. Sa aking isip ikaw ay kapiling at akin ka. Kung panaginip lang lahat, 5 minuto pa. Ay namasayang ngiti, tumiti lang sa'yo na bighani. Pag nakita yung larawan, lungkot ay humahawi. Himpungatan sa mga demonyo ang akala ko'y kala kong itong bangunin, pinilit na lang ako'y malasing. Ni ang kwartong pinagsaluhan nating dalawa ay mismo siya na rin ang umiiling. Sa isang larawan nagsilbing ebidensya na akala ko'y mapapag-aralan mo rin akong mahalin. Kasama tayo sa isang larawan, nakangiti ka habang ako'y nakatingin sa iyong mga mata. Nagibigla ang aking mga isipan na ang lahat ang ako'y isang kalokohan lang. Bawat oras iniisip kong makasama at pero lahat ng ito ay aking mga mahika. Lahat ng alaala nating dalawa, alaala ko lang ang nakadarama. Wala na akong maisip na dahilan para magpa-tuloy pa. Kasi alam ko namang wala na rin pag-asa pa. Masasaktan lang tayong dalawa pag tumagal ng tumagal pa. Talo na tayo, ubos pati pato, kaya wala nang masusugal pa. Bumitaw ka na din, kahit nasabihin ko sa'yo wag mo nang masamain. Wala na din, pero mabuti na to kasi lalo pang palalain. Ang sitwasyon natin paulit-ulit lang naman dahilan na pinagtatalungan. Wala akong mabunin sa aking mga kunan, yakapin mo muna ang iyong pasensya ka na kung hindi ko na kaya na patagalin pa. At pasensya ka na hindi sa hindi nakita kayang mahalin pa. At pasensya ka na kung mas kakayanin ko na lang mag-isa. Pasensya ka na kung nakapag-desisyon na ako na iwan na lang ang biyahe nating dalawa. Ngayon ako na lamang mag-isa. Wala ka na, pasensya na. Hindi ko na kayang kumapit pa. Pasensya na. Sorry, patawad kung yung ating hinangada di ko natupad. Ayokong magpanggap na ayos lang sa kabila ng bawat pagkukulang ko sa'yo. Mahihirapan lang tayo, araw-araw